para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Mga minamahal kong amazing people, andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasama kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon, pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, lagi nahihilo, nakatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero nung siya po uminom ng ating Migawan, 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi po sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ka napunaguluhan ng ating Migawan. Gayon po, bulong na sa kuya ni Joey Pipito yung Migawan, saka Miracle C. Saka itong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. So dati, lagi ka na nahihilo. Kukuha niyo na mamanhid yung kamay ko, saka yung tuhod na ulo. Masakit ang mga tuhod mo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, nalis na. So hindi na po na bumalik. Kailan po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Isang taon na. So gumaling ka at hindi na bumalik. Beruin po ninyo yan. So unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo kasi ilang araw o linggo nang inuubos at saka may mga 2 linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang sa kanyang anak at siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng Kasi ilang taon ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daraga Albay, nagpapatunay ng kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Migawan at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Bitito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910448258 0910448258 or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. Is working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at job for operation po siya sa kidney stone. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya.
Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin. Uminom po siya ng ating amazing products. So, ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So, pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige, sir. Ako po si Willie Adra po na nagagawa ko sa Naga City. Nakatira pa ako diyan sa Cambias City. Nung pumunta po kasi ako, nung ano po ako nagpa-CT scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Nadetect po sa akin yung kidney stone tapos yung prostate, enlarged na po. Pumunta ko po ako sa sa BRTTH at pinacheck up po doon sa yung kay Dr. Hayson na operahan daw pa ako ng kidney stone. Puro operation na po na mayroon na po napauna ko na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyan ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas ko dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pagi ko tapos yung pagtay ko po maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng katawan ko at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Umapon, kung dyan sa ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung operation po, inimbitahan ko po kayo. Digdi po sa kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Umapon, Purok 6, Umapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at kapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo, for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. Willie dito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobado na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan at ngayon po umiinom pa maintenance na lang para maiwasan ang bumalik yung mga karamdaman. So thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing from America. At thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin na yung sinasabi mo namin parati sa radyo ang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Okay, Amazing people, andito po si Amazing Mel. Navarro Millares from Kamalig Albay.
meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto. At ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung Power Mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Ano po, dati po, lagi po nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Nasa reflux. Opo. Tapos po, yung time na pumunta ako yung payat ko. Sobrang payat mo. Ngayon, sexy ka na. Sabay tama na daw. Ano po, para pong lantang yula yung po noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng ising-ising na products natin. Pati si nanay, di ba uminom na rin ang mama mo? Ano naman ang tulong kay nanay? Ano po yung sa tubo po? May arthritis si nanay. Uminom, kumanda, nakalakad na siya ng maayos. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Ano po, wala naman po masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na pag inom pa yan ang product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Talaga, amazing talaga. Okay, congratulations, good luck, and thank you Lord Jesus. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa ating si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya nila talaga Panligaw, Apiodoran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago. May mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing Four, at ano po ang nangyari, ano po magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc, yung Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-bigay at nagpabulong. Nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po ang mga karamdaman ni tatay? May isa Diabetes. Sugar. May high blood. May problema sa lungs. May katarata. May arthritis. At pag umutot, ang bata-bataon. Wala na. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo nanay na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto. Dahil 3 months? 1 month lang. 1 month lang. May magayon nang nangyari na. Migawan. Dati Amazing Four. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, so arthritis, na-address sa lungs, ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy. Grabe, so pinominal. Ano po masasabi mo nanay sa mga nakikinig? Kaya kamo daman, isa na kamo kay Doc, Bitito. Tani yung mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Na nakakatulong. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect kasi natural. Dahil sa natural. So ikaw nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Yung kape naman, higay kopi. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin.
So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsang bobo ni Mayor Gonzales ng Ligaw City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sige rin kita tay. God bless po. God bless. Ako po si Gigi Ramilo, taga Barangay Baitotso, Redilis. Nagdigdig ko kay Joey Tito para magpakonsulta. Para makainom ako kan sa iyang mga produkto na missing for. Anya nag-inom natakuan ako kalso. Itong missing core medyo marahin ako ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa nanganangatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati maluya ang matik ko, ang pagkaturo ko. Dahil ko nang naturo maray ka, pirmi lang ako nag-iihi. Sangon maray na ang katuro ko, kaya na ako masyadong naitiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa... Minsan, anong ito? Ngunyan-luwa na lang ang pag-iihi ko. Normal na. Ngunyan po, naka-3 months ka na po sa buya. So, inabaan ka na po sa dosage mo. Okay na po kami sa health concern mo. Ngunyan po, tatay, ano po pwede mo po ma-recommend regarding po sa pag-take mo ang products po ng Joey? Medyo maray na talaga. May recommendation pa sa mga kababayan Para sa kuyang mga kamag-anak, magkilala, mayamanindong mag-arma sa kuya na rahay. Dumindim mo kay Joey Bitito. Tanganing magkahimang kamo. Ito ang mga nakaramdaman. Okay, bye. Thank you po. Okay po, salamat. Apo, thank you po. Ako po si Hindi ka makatulong ng maayos, ano? Ngayon medyo maganda ng tulong. Tapos ang matamos na malabo na. Ngayon may malinaw na. Pero ating ano yan. Para matumama sa state. Kahit saan ano yun. Siguro rin talaga hindi ko napunta. Dapat yan, unahin ko yung sa lahat na nakilala. Sabihin ng pangarap para sa isipan ka, naigib ka dito. Namun pinapunta ni Mr. Toto. Sano karangan namin. Kaya tayo to. Lang kamang pangkusilan. Ang babae yung may passion at saka serious state. Ibigay mo ng number ko. Ikaw kasama sa mata. Iba so sa blood pressure niya. Iba yung sa prostate. Iba sa pagkapuro. Ilan doktor ang pupunta niya? Marami. Specialista. Hindi. Ilang taong lalagay mo sa sulok sa doktor? Dati may wala ka rin ang problema. Anong
multi-dose na ata siya eh. Diyos pa rin na daw mga tugang na minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdinig ang mga nag-aalinda linggo dahil sa may problema po sa iya noong nagparapulong tulak. Nangangamba sila para madala sa ospital. Ginawa niya kasi siya i-refer ng isa rin kapitbahay sa amin. Ang ginawa ko po, kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng gawan. I think apat na kapsula isang araw. So, tulong kapsula lang. Hangga o tubangge. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating gawan, pirang araw o linggo, 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, gawan lang. So ngayon po, pag may pera kayo, umiinom pareho para prevention. So praise God, talagang Mary Power po lang ating bigawan from Florida, USA na tinaw sa atin ang dakilang na Panginoon Jesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, sabi mo, galing na sa mga ospital, ilang doktor na lahat ang tulong doktor, kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong, 6 months hindi gumaling. Antibiotic, pinainom mga antibiotics, pandabang gamot. Sa tulong doktor na yun, mga poros, ilang buwan siya uminom ng mga synthetic drugs sa doktor mo. Perang mula. Hindi, sa isang doktor, 1 week. Tapos, aray. Lipat naman ako i-try ko. Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor sa hospital. Nilipat ulit, nilipat na aray. Nilipat ulit. So nakatayo kayo sa consultation bago siya. So simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya para abo simula na hindi ko magaling. Mga parang Mga 6 months. 6 months. Ang sinasabi mo sa 6 months na ang abo sipon hindi ko magaling. Saka kayo pumunta sa akin. Nung pumunta ka sa akin, ang tinay mo lang, Amazing Diyos Miracle. Amazing Diyos Miracle, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mo may kagalingan yung apo. Naubos sarong box. Sarong box. Amazing Diyos. Sarong blister. So, more or less, isang linggo lang. Sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari sa naka-recover na. So, in 2 weeks, totally na wala na. Wala nang amo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon Kristo. Siyempre, kasi doon lumaling ang apo mo, natulungan ng apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mo putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga missing Diyos? Nakasalangin ko sa iyo doon. Sarap pa. May mananagaw-di isang tao. Naturuan ako na hindi. Ako. So pasalamat kayo kay Lord na natulungan kayo sa asawa mo, ang iyong anak. Maraming ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa. Sulat mo sila natulungan ng ating produkto.
So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig nanonood ngayon? Hindi, nare-recommenda mo ba ang ating mga puso sa kanila? Lalo merong karamdaman. Turo ko lagi sa inyo na maray na mo para sa kuya na pati ang marayang talaga. Experience mo ba ang pagpatay ko? So, ikaw umiinom ka na rin. Okay. Sabay-sabay kami niya ako. Ikaw ano man ang health concern mo? Heart enlarge. May heart enlarge. Tama yung ating mga produkto. So, high blood ko, nawara. Okay, gumaling ka na rin. Palpitation mo na rin. Normal ka na rin. Hindi ka na nagpapalitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang patunay ng ating mga produkto na nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying Dananol. Parati tayo manalig sa dakilang Panginoon. Pagdasal natin, bago tayo minom nito, at maniwala po kayo sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabi 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Nag-recommend sa Polibio si Manay Silya sa Bataning Silya Lele. So congratulations Manay Silya Lele dahil sa iyo mo naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling ang asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat. Magandang umaga. God bless. Okay, magandang hapon mga Marcong amazing people. Andito po Madam Elsie Domingo ng Malibay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po yung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yun? So aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, nanonood po sa atin ay Pilipinas o buong mundo para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng tao na naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po kasi hindi siya magalaw, namamaga ito, pati yung tuhod, saka paa. Nahihirapan po kasi mabubuhatin. Hindi pala makalakad. Okay, makabangon. Makabangon, grabe. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Pwede. Sige po. Dinala Sa hospital? Sa Tansuling. Kasi doon masama nito. Masama nito mo ng hospital. Tapos sabi ko, ay, agapan niyo kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihanap, may kilala kayong doktor. Sabi ko, wala. O sige ngayon, i-refer ko sa iyo. Si Dr. Nilisa Antonio. Ito specialist na po sa kidney. Nephrologist po. Opo, nephrology. Ano po? Dinala namin po. Kay doktora. Opo, mabait man po siya. Ano niya.
Tapos po, pag daib-daib kasi nakulunan po ang pasyente doon. Diyan, diyan po dinadala sa tansioling. Tapos, pagkatapos po ng apat o limang araw ito. Apat o limang araw ito. Sabi ko, kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi ng anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, dalawa kayo ang anak. Umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital. Kasama siya po ng anak ko. Tapos po, inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Daig po, nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo ka na talaga. Kasi mamagulong na ako. Tapos sabi niya, abo ko na ngayon para ibubulong. Maputlaon na po siya. Saka nagtitinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Sabi ko, Diyos ko, ano ang tuminga natin. Lahi pa na nila, apat sila magkakapatid, puro araw ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try na si Doc. Kayo po. Joey. Kasi napakinggan po niya sa radyo. Kasi lagi po naka-on yung si JB. Opo. Sabi niya, try natin. Sabi sige. Pumunta po kayo dito, April. Opo. Hanapin natin para yun ang gusto niya, sundin na natin kung dain-dainan niya ko yan para daig kita mabaso. Sabi ko sa mga kapatid, chik ko man po siya. Taga mga Pangasinan. Iyo po. Di, hinanap namin. Tapos Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Kasi hindi na makakalakan si tatay. Nung naubos yung gamot na bigay nyo, nakatayo. Nakaupo na agad. Nakatayo. So, nung pumunta po kayo dito, sinabi ko bumili ata ng gold for 1 month. 1 month pa pinili mo? 20 days. 23 days lang. So, within 23 days, si tatay nakatayo na. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Sige po. Tapos, balik kami dito. Kunti lang so pera. Kunti lang ba na? 5,000 na po. Sige po. Nung salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay. Pero hindi pa siya makalagad ng Mabilis. Pero maganda na kasi dati, hindi ka makaupo. Tapos yung kulay niya po. Medyo maganda-ganda na. Oo. Salamat na. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Kitang nag-anak naman kami ng aldaw. Kaso naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami daw. Ngayon talaga tulog na siya. Nagtatabo ako nagbubuhat. Kada mabina. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So lahat po ay resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po. Dati 700 plus, ngayon po 137. Grabe, ito po yung pinominal po yan. 137.7 na lang po. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga po praise God, hallelujah. Ang medyo mataas pa rin, ito po ang uric acid. So ito po ang ating i-correct ng gusto. Okay. So siguro another 3 months, itong 137 ito, normal na. Itong uric acid with God's grace ay pupulin maging normal na ito, madam. Okay. So salamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. Ano po masasabi ninyo? Tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo?
sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung grabe na talagang para mag-give up ka na. Kasi sabi mo nga madagas na gastos ninyo bago pumunta sa akin, more than 400,000 na. So lahat, halos kalahati milyon bago pumunta din naman na madam. Kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, nagtitinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Ang creatinine 700 plus ayaw naman magpa-dialysis. Kaya po, they're just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBND-CGB, so thanks to DCGB, ang sinabi kay nanay, o puntan mo si Doc Joey Bitito, baka sakali. Diba? Baka sakali. Sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na kriyatin, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay except yung uric acid. Yun naman po ang ayusin namin ngayon para po siguro after 6 months normal na lahat. So happy na kayong dalawa, di ba? So pwede na pong humabang buhay. Ilang taon na po si tatay ngayon? Para 67 siya. 67. 70. Balik kayo. So ikaw tuloy ang healthy si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay. But sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante na ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Diyos, positibo ang isipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon. Bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Diba? Kasi nga po ay from na dating grabe yun na, nagtitinga, ibig sabihin, tinga. Yan po, gaganon na. Ito parang isang paa, isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Tumawag yung mga kapatid. Sabi po, tulungan mo ako manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang buyan niyo. Kung may nangyari niya, tanggapin na lang. Ako niya ako, nahihirapan naman talaga. Yan ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinenong ng mga amazing products ni galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Baka mo punta ngayon dito, baka naglalakad na. Kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad na sila. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Inyo lang praying kay Lord Jesus Christ at huwag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talagang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground. But God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-444-82598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po ay matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at umabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, nanay. Good health and happy na kayo ni Tata. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon special guest tayo sa ating programa na pinakamaganda at tulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa rin 2020 at siya po ay naging
chairman din ng ating samahan is Miss Philippines, which is the president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago ang 2020 at sa ngayon po linalad tayo na bumalik siya sa Bicol, stay po sa Del Resort kasi po may building na nag-grupo. Kaya may kapaliwanag sa atin ni Madam Joy mga nagawa ng ating Migowan, ng BRCC at ng ating simising po. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Joey, nung nagpakilala kami 2019, yun 2020. Magandang araw sa lahat. Si Diyos marahay na pagkabanggi sa gabos na nagdadangog sa DCGB at sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito at sa ating Vice President kay Ma'am Ann Bitito Peninsana at also sa kapartner ko dito sa aming opisina kay Miss Arlene yan. My name is Miss Angel Garcia, ang mga kasama ninyo ngayong araw sa programang ito. So, welcome po sa programang Kabuhaya ay kalusugan, kabuhayan at kaunlaran. Okay. Saya. Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos at nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan, may mga health concerns po kayo, pwede po kayo pumunta dito sa aming opisina na located po sa Puruno, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. So, open po kami from Monday to Saturday, 8 o'clock a.m. until 6:30 p.m. At kapag Sunday naman po, katulad kahapon, So, nandyan po sa Dorotea Resort and Spa, si Doc Joey at si Miss Len. At nag-open po sila dyan tuwing Sunday from 8 o'clock a.m. until 5:30 p.m. But minsan naman po hindi sila nakakapunta dyan. Kaya kung magpapaschedule po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa, located po yan sa Purukwan, Kahubutan, Bakakay, Albay. So, kung magpapaschedule po kayo, kung pupunta kayo dyan, or mag-i-inquire kayo kung pupunta ba dyan si na Doc Joey sa linggo, pwede po kayo sa kanya mag-text. So, ito po ang numero ni Doc Joey sa Smart. 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At meron din po siyang numero sa Globe. 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. Kaya naman po kung may mga Facebook kayo at wala kayong load na pang-text or pang-tawag, may Facebook din po si Doc Joey na pwede mong chat. Kahit data lang po yan, makaka-message ka na kay Doc Joey. So, ang kanyang Facebook account po ay Joey Bibon Bitito. At ang second account niya naman po ay Doc Ching Bermudo Bitito. At meron din kaming page kung gusto nyo makita yung mga products namin, yung mga clients na pumupunta dito sa amin, at yung ibang mga testimonies, pwede po kayong bumisita sa aming Facebook page. Ang pangalan po ng aming Facebook page ay Doc Joey Bitito. So, yan po. Yung Doc Joey Bitito lang po at walang nakalagay na senior kasi yun po yung sa amin at legit.
So ayan, sa mga member na ng organization na ni Doc Joey na For Love, Care of Senior Citizen, PWDs and Friends, and family rather, mag-invite na po kayo or mag-recommend na kayo ng gustong sumali at bumili ng mga product ng Doc Joey, lalo na po yung may mga health concern para po ay kumita na kayo. At dito po, sa mga hindi pa po member, ginawa po ito ni Doc Joey or binuild up niya itong idea na to. Kasi una, gusto niyang magkaroon ng mga tao ng magandang kalusugan. Pangalawa, gusto niyang kumita halos lahat ng tao. And then, pangatlo, gusto niyang makapagbigay sa mga tao ng iba't ibang klaseng benepisyo. So, dito po sa organisasyon ni Doc Joey, pasok po lahat. From senior citizen, PWD, or either kamag-anak, may kamag-anak ka pong senior citizen or PWD, pwede ka pong makapasok dito or makasali. So, for example, mag-asawa kayong senior citizen. Pwede kayong sumali dito sa organization ni Doc Joey. So, magtatanong kayo kung meron ba dito membership fee. So, dito po, wala tayong sinasabing membership fee kasi once na sinabi natin membership fee, iniisip agad ng mga tao na baka networking yan. So, ganyan. Dito po, once na mag-avail ka ng aming mga produkto, for example, yung minimum na 500 pesos, ay may produkto na po yan. So sa 500 pesos mo po, hindi ka po malulugi. Dahil po, makakatanggap ka ng produktong mas mataas pa yung halaga kumpara sa 500 pesos. So, katulad na lang po nitong kape natin. Ang isang box po ng Mega A ay 300 pesos. At ang isang box naman po ng Multi-5 ay 300 pesos. At kung mag-member ka po, ay makukuha mo lang po ng dalawang box ng 500 pesos. At also, dito po, dinagdagan na rin po ni Doc Joey ng 50 pesos kasi para po yun sa emergency fund. So, for example, ikaw po ay member at nagkasakit ka, na-hospitalize ka, or either naman hindi naman natin inaasahan, may kapamilya tayong namatay. At for example, may mga sakuna, like yung lindol, nasira ngayon yung bahay natin. So dito po, once na meron kang emergency fund, the 50 pesos kay Doc Joey, pwede ka pong makahingi sa kanya ng tulong once po na nangyari yung mga sinabi ko sa inyo. Like for example, na-hospitalize or na-aksidente, namatayan, or either na nawala ng bahay or nasira yung bahay mo sa kadahilanan ng mga calamity. So, yan po, ang hihingi ka lang kay Doc Joey ng tulong kasi member ka na at bibigyan ka po ng tulong. And then, dito po, may iba't ibang klaseng benepisyo na matatanggap ka. So yan, for example, this coming December 2025, ngayong taon, so magkakaroon ng Christmas party sa The Rotary Resort and Spa. So si Doc Joey mismo niyan, ang nakapag-isip dahil gusto niyang tumulong sa kanyang kapwa at from lunch at yung merienda, libre po yun, wala kayong babayaran, and then yung swimming pool, libre din po yan, at pag yung mga program natin or activities, lahat po yan libre, wala po kayong gagastusin, and then, kung yung problema naman po ninyo ay yung sasakyan, kung paano kayo makakapunta doon sa Rotary Resort and Spa, ay
nag-isip na po si Doc Joey na baka makahiram siya ng bus dyan sa mga may-ari ng bus na kaibigan niya. So baka po mag-sponsor sila. At dito po ang tipon-tipon sa opisina natin dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. At sabay-sabay po tayo pupunta doon sa Dorotea Resort and Spa. So yan. At ang good thing pa po dito ay namili na po si Doc Joey ng mga papremyo para po sa raffle this coming December 2025. At ang tentative date po ng ating Christmas party ay sa December 21. So yan po yung tentative date na pinagpaplanuhan ni Doc Joey. So yan. Kanina po namili na siya ng mga ipamimigay niyang paraffles. Yan. At kung kayo naman po ay may sakit, may mga iba't ibang health problem, pumunta lang kayo dito sa opisina ni Doc Joey dahil libre po ang health consultation kay Doc Joey. So libre po yung mga advices, kung ano bawal, kung ano ang dapat gawin, once na may sakit kang ganito, or ano naman mga bawal kainin. So yan po, libre po yan ang mga advices at consultation kay Doc Joey. So ang may bayad lang po dito kung gusto mo po magpa-examine ay yung pang-examine po namin ng quantum analyzer at also yung pang-check po ng BP and then yung sugar. So for only 300 pesos po ay ma-check na natin kung ano yung may mga abnormalities sa inyong katawan, like for example mataas yung blood sugar mo. So ma-check na po natin yan. At mabibigyan ka ni Doc Joey ng right dosage. So kung ano naman po, kung medyo malaki-laki yung dala mong pera na pangbili ng mga capsule ni Doc Joey or iba pang mga products na good for 1 month, ay pwede mo na po yun ma-avail. So sa loob po ng 1 month na yan, so may makikita ka na pong magandang improvement sa inyong katawan, sa inyong health problem. So ayan. And then, kung medyo naman po wala tayong masyadong budget, ay ina-adjust naman po ni Doc Joey kung hanggang ilang araw lang po yung kapsula na pwedeng ibigay sa inyo para lang po makapag-take na kayo or makapagsimula na kayo mag-take ng ating mga produkto para at least yung sakit mo ay hindi na magtuloy-tuloy. So, kumbaga, may panglaban ka na po sa loob ng katawan mo. So dito po ang mga produkto natin ay ang tinatawag nating Amazing Force. So, yan po, lahat po yan natural at walang halong side effect dahil po yan ay ginawa sa Florida, USA, and then aprobado na po yan ng Food and Drug Association. And Bukod po dyan, ang ating kapsula po na Mega A ay may 5 klaseng berry. So, nandiyan po si acai berry or acai berry, blueberry, cranberry, elderberry, at pomegranate. So, lahat po yan ay nagtataglay ng antioxidant. So, pag sinabi nating Mega A, ay maganda po yan para po sa detoxification ng ating katawan, yung mga toxic na intake natin. And also sa mga sakit-sakit natin na nandiyan sa ugat natin, mga veins, ay tinatanggal po niyan. And then, ang pangalawa natin pong kapsula ay ang Multi-5. So, lahat po ng sangkap dyan sa Multi-5 ay mga mushroom. So, andyan po si Agaricus lazi, Cordyceps, Maitake, reishi, and shiitake. So, yan naman po na Multi-5 ay ang pang-boost ng ating immune system. So, kung mahina ang immune system mo at
madali ka pasukan ng mga iba't ibang klaseng virus o sakit. So, mag-isa po yan si Multi-5 na palakas sa inyong immune system. And then, andyan na rin po ang ating Miracle Tea. So, dyan po sa ating Miracle Tea, 5 klaseng virus din po ang nakapaloob dyan with thirsty na mayaman sa vitamin C. So, ang andyan po mga berries ay acerola berry, rose hip, sea buckthorn, and John gooseberry. So, yan po yung mga berries na nagtataglay ng vitamin C at maganda po yan sa ating katawan para panglaban sa iba't ibang klaseng virus. For example, sa sipon, sa ubo, at lagnat. So, yan. Ang ibang clients po namin dito, since yung budget nila hindi ganong kalakihan, ay Miracles na lang po ang ini-intake nila kasi ang isang capsule po ng Miracles natin ay 25 pesos. At yun na rin po yung ginagawa nilang panglaban sa iba't ibang klaseng sakit. Like for si tatay, ni nagka-tricycle, I think nasa 82 years old na siya, but yan lang yung iniinom niya, Miracle Tea. Halos every month siya bumibili dito. At ngayon, malakas pa siya, nakakapag-drive pa siya ng kanyang tricycle at nakakapapasada pa siya. And then, ang pang-apat nating kapsula ay ang tinatawag nating Mega 1. So, dyan sa Mega 1, lahat ng ingredients na kay Mega A, Multi-5 at Miracle Tea, except kay Esther C, kasi mabilis na migas yung kapsula natin, ay andyan na rin po kay Mega 1. At bukod po dyan, dinagdagan na rin po ito ng 7 added herbs. So, ang 7 added herbs po na nandyan ay ang broccoli, milk thistle, astragalus, holy basil, bitter melon, turmeric, at moringa or ang malunggay. So, yan na po sa 20 sa Mega 1, may 21 powerful ingredients na po yan. At yung mga nakatapos na dito sa amin ng I think 6 months, yan na lang kung Mega 1 yung ginagawa nilang maintenance. Kasi iniiwasan nilang bumalik pa yung kanilang karamdaman noon. Like for example, si Tatay Willie Adra na taga Humapon, Legazpi City. Ang kanyang sakit po noon ay meron po siyang enlarged prostate and then meron din po siyang kidney stone. But sa pagtuloy-tuloy niya pong pag-inom ng ating mga kapsula, ay gumaling po siya. So, yung matigas dito sa kanyang tiyan, sa kaliwang bahagi, ay nawala po yun. At ngayon, ay nasa 1 year na po siya iniinom ng Mega 1. So, tuloy-tuloy po yan. Last week nga lang po, ay galing dito si Tatay Willie Adra at bumili siya ng 30 cups na Mega 1. So, yan na lang po yung iniinom ni Tatay para hindi na po bumalik yung kanyang karamdaman. So, kaya po kung may mga health concerns kayo dyan at naririnig, napapakinggan nyo na rin itong programa ni Doc Joey, wag na po kayo magdalawang isip kasi baka sa huli magsisi kayo na what if rinay ko yung product ni Doc Joey? Sana ngayon umokay na yung pakiramdam ko, wala na tong sakit ko. Kasi wala naman pong masama kung itatry natin yung isang produkto. So, nasa atin na lang po yun kung kung tutulungan natin yung katawan natin. Kung gusto natin gumaling, syempre gagawa tayo ng effort para gumaling tayo. Like, itatry natin yung iba't ibang klaseng produkto para lang malaman natin kung ano ba talaga yung anong tawag dito? Kung ano ba talaga yung nararapat or yung swak na gamot para mawala na yung mga health problems nyo or health concern. So dito po
once nakapag-avail ka ng ating mga produkto na, for example, nasa 3,000 up, so, kapag nakapag-avail ka na po ng 3,000 pesos ng ating product, ay automatic po yan, magkakaroon ka ng isang raffle ticket. So, yan po may tatlong draw. Sa December 19, first draw, lahat po ng products na ipamibigay dyan ni Doc Joey ay yung ating mga amazing products. And then sa second draw po natin sa next year, April 19, 2026, lahat po yan minor prices, but cash price na po yan from 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, and then 1,000. And sa next birthday ni Doc, yun po yung ating my grand prizes. So, yan po, ang pinakamalaki pong mapapanalunan doon ay 50,000 pesos. So yan, kung ano po, mag-join na po kayo sa organization ni Doc Joey na for love, care of senior citizen, family, and friend. Kasi po, marami kayong benepisyo na makukuha dito. Like, for example, dito sa aming opisina, 20% yung discount mo, automatic na po yan once na naging member ka na po. At sa iba pa nating kumpanya, like dito sa Transient natin, dito sa charcoal briquettes natin, yung kainan natin sa labas, ay magkakaroon ka na rin po dyan ng mga discount. So, wag nyo na pong Wag na kayo magdalawang isip na sumali dito sa organization ni Doc Joey kasi maganda, ako na po mismo nagsasabi sa iyo, maganda po yung objeto ni Doc Joey para sa kanyang mga kababayan. Like mamimigay siya ng iba't ibang klaseng benepisyo. Gusto niyang lahat ng mga tao, lalo na yung mga senior citizen at PWD. Basta po, mas Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan.